Welcome back sa aking channel, The Math Prince Bro. Buhay OFW, Milan. Babaklasin muna natin ng ating DRL Automatic On and Off Switch Relay. Kagaya na itong DRL light nito, nilagay ko lang yan. Apat na LED lights yan. Yan. Kita nyo naman. Ito yung LED na mahaba. Mas dinikatan ko ng ayos kasi pangat ng kanyang pandikit ng una. Sa mga gato lang siya. Yan. Diba? Ganda oh. White. White. Tapos pag nag-flasher ako, ayos, orange. Pakanan po at pakaliwa. Diba? Ang ganda. Kaya lang itong yellow cable na to, sa indicator to didikit o i-connect. Kaya lang hindi ko pa mahanap kung nasan yung positive ng indicator o kung isa lang ang linya nun. Kasi kulay black lang siya, negative dito sa LED lights. Dahil ito, may fuse naman ako dito, may fuse, kaya walang problema. Dahil yung DRL Automatic On and Off Switch Relay ay may fuse siya. Fuse. Itong DRL na to, DRL relay na to ay tatlong taon ko nang ginagamit ito. So, wala akong naging problema dito. Hindi man lang nakaka-drain ng battery. Sa akin ha. Flasher ulit natin. Try natin flasher. Mas maganda kung dalawa makikita nyo, di ba? Hindi pa pala nakabuhay yung dalawang ilaw sa tatlong ilaw sa ilalim kasi hindi pa ikaw-connect sa likod. Iinang pa natin. Tanggalin muna natin. At tayo mag-iinang na. Putol-putol muna tayo ng mga wire. Wala yung pangkat ko nung subscribe ka na and click the bell button, all notification para updated ka. Napainit lang natin ang ating panginang. Ito pala, pakita ko muna yung aking nabuhay. Negative. Yun. Nakita nyo yung ilaw, di ba? Yan. Pag nag-flasher ako, indicator. Orange. Ayos, di ba? Ang lupit. Tapos magiging white ulit. Tapos pag nag-indicator ulit tayo. Ayun. Ito, last nating hinangan. Negative naman. Alright. Lagyan natin ng scotch tape. Electrical tape pala. Scotch tape naman. Ayun pa package. Electrical tape. Neat. Alright mga lodi, natapos din sa wakas. Napakita ko na sa inyo ang aking LED lights. Kita nyo yan sa likod ko. Ayan ang ating LED lights. Diba? Diba? Yan mga lodi. Ito siya oh. Pag siya naka-off. Yan. Pag na siya naka-off, ito lang siya ganyan.
Siyempre pagbubuhay natin, di ba? Yan. Ang liwanag, di ba? Yan, nakaano lang siya. Daytime, daylight. Yun. Ayos ba? Nailaw, di ba? Nakakayo siya ngayon. Kaya lang, yung kanyang indicator, hindi pa natin may kakabit. White lang siya ngayon. Mula hanapan pa natin ng connection. Soon, may kakabit din natin ng indicator na yan. Pero sa ngayon ay white muna siya. Yung orange yun, white muna siya. Nalagay ko na sa ilalim yung isa. Ito namang isang nilalagay ko. Try natin i-start. Start natin. Ayusin muna natin ng mga wire. Alright, kakapit na natin ang positive at negative. Ito ang ating DRL Automatic On and Off switch relay. Lagi natin nilagay. Tapos natin yung positive. Okay, tatry na natin ang ating LED lights kung gagana. First. Ayos, diba? Kaya hindi pa nagana ang kanyang indicator light.
like, pag-watch, subscribe, and click the bell. Hanggang sa ulit. See you next time.